Nagkakagulo at nagkukumpulan ng grupo ng mga tao at mga tricycle driver sa isang kalye sa Laguna. Paano ba namang di ka mapapaosyoso? Ang nakita, isang pugot na ulo ng isang babae. Yan din ang dinatnan ng mga ahente ng National Bureau of Investigation na naghahanap din sa isang babaeng pinaniniwalaang pinatay ng kanyang American lover. Sino ang biktima na pugot ang ulo at sino ang pinaghihinalaang American lover? Yan ang ikukwento ko. Ang sinapit na trahedya ng tinaguriang chop-chop lady ng 1990s na si Elsa Castillo. Natagpuan ang 10 putol ng katawan ni Castillo noong Lunes sa Santa Rosa, Laguna. Nakuha rin umano ang mga personal effects ng biktima na ikinalat sa highway patungong Bataan kung saan nagpalipas ng oras ang suspect matapos maganap ang krimen. Si Wisen Hunt na general manager ng isang car firm ay inaresto ng NBI noong Martes na may mga pasa sa katawan, tanda umano ng pakikipag-away. Napag-alamang si Castillo ay nakikipaghiwalay kay Wisen Hunt ng gabing maganap ang krimen. Si Elsa Castillo ay isang assistant personal manager ng isang car distributor company noong 1993. May asawa si Elsa pero nung time na yon, hindi sila nagkakaigihan kaya naghiwalay sila. Sa trabaho, naging close si Elsa sa kanyang boss. Ang American manager niyang si Stephen Mark Wisenhunt. Married din si Wisenhunt pero estranged siya sa kanyang asawa. Eventually, nagkaroon si Elsa at Stephen ng love affair. At dahil na rin sa kanilang posisyon sa kumpanya, di maiiwasan ng chismis at bulong-bulungan sa kanilang relasyon. Kaya si Elsa nag-resign para matigil na ang chismisan sa opisina. Pero hindi naman naputol ang kanilang relasyon ni Stephen. So paano nauwi ang pugot na ulo ni Elsa sa tabi ng daan sa Laguna? Nagumpisa ito noong September 23, 1993, alas 8:30 ng umaga. Nang utusan ni Stephen ang kanyang driver na si Demetrio Ravelo o Rio na sunduin si Elsa. Si Rio manggagaling sa condominium sa Green Hills kung saan nakatira ang boss niyang si Stephen. Si Elsa susunduin sa bahay ng mga magulang niya sa Blumentritt, Manila. Mga alas 10:30 ng umaga, dumating si Rio doon at nakita niyang nakatayo na si Elsa sa kanto ng bahay. Suot ang kulay violet na blouse na may floral prints. Sabi ni Rio, may dala si Elsa na 3 bag. Isang paper bag, violet na bag, at makapal na leather brown bag. Nang masundo, inihatid na ni Rio si Elsa sa condo unit ni Stephen. Mga alas 2 ng hapon, inutusan ni Elsa si Rio na magpunta naman sa opisina sa Mandaluyong para i-deliver yung paper bag sa isang dating katrabaho sa car distributor company. Matapos ito, bumalik si Rio sa condo. Pagbalik niya, sinabihan naman siya ni Stephen, "Hoy, huwag kang aalis dahil ihahatid mo pa si Elsa pagsapit ng mga alas 10 ng gabi siguro." Pero dumating ang alas 10 di pa lumalabas ng kwarto si Elsa. Wala rin pasabi si Stephen. Kaya pinuntahan ni Rio ang house helper na si Lucy. Dito na siya nagpaalam. Sabi niya, "Uwi na muna ako." Kinabukasan, September 24, 1993, nag-report ulit sa trabaho si Rio. Same time, same place. Pero bandang tanghali, tinanong ni Lucy si Rio kung nakita ba niya yung nawawalang kitchen knife. Narinig ni Stephen ang usapan ng dalawa at sinabi niyang nasa kwarto niya ang kutsilyo. Kinuha ito ni Stephen sa kwarto at binigay naman kay Lucy. Ang weird, no? Bandang 3:40 ng hapon, inutusan ni Lucy si Rio na bumili ng sigarilyo. Para ito sa boss nilang si Stephen. Mga alas 5 ng hapon, sinabihan na ni Stephen si Rio na pwede na siyang umuwi. September 25, 1993, nag-report ulit ng maaga sa trabaho si Rio sa kondo ni Stephen. Araw ng sweldo ito at nagpaalam si Rio na kukunin muna ang sweldo sa opisina. Sa Mandaluyong to.
Pumayag naman si Stephen, kaya nakuha ni Rio ang sweldo sa opisina. Pagdating niya sa opisina, tinanong siya ng empleyadong binigyan ni Elsa ng paper bag kung nasa kondo ba ni Stephen si Elsa. Kahit na hindi nakita ni Rio si Elsa, simula nung sinundo niya ito at ibinaba doon sa kondo, sabi ni Rio, nasa kondo pa. Iniabot ng kaopisina kay Rio ang ilang itim na plastic garbage bags para kay Elsa. So bumalik ng kondo si Rio at iniabot yung mga black plastic garbage bags na yan kay Stephen para ibigay kay Elsa. Sabi ni Stephen, ihatid muna ni Rio ang house helper na si Lucy sa may Cubao. Tapos umuwi na siya para kumuha ng mga damit at pupunta sila sa Bagak, Bataan. Doon sa Bagak, Bataan, may rest house ang pamilya Wisenhunt. So, yan nga ang ginawa ni Rio at bumalik sa condominium mga alas 10 ng umaga. Pinakuha muna ni Stephen si Rio ng gas slip sa opisina para makargahan ng gasolina ang sasakyan para dun sa trip nila sa Bataan. Tapos bumalik din agad si Rio sa kondo. Sa kondo, tumambay muna sa servants' quarter si Rio. Nanood ng TV habang naghihintay ng timbre sa amo. Pero nagulat na lang siya, biglang pumasok ang among si Stephen. Tinanong niya si Rio, hanggang kailan mo gusto magtrabaho sa akin? Ang sabi ni Rio, habang buhay po, malaki po ang tiwala ko sa inyo. Sabi ni Rio, napayak si Stephen nang marinig ito. Niyakap pa raw siya ng amo. At dito, sinabi ni Stephen, may problema ako, Rio. Siyempre, concerned sa amo, nagtanong si Rio, ano po ang problema, sir? Dito na sinabi ni Stephen na patay na si Elsa. Sabi ni Rio, bakit mo siya pinatay, sir? Itinanggi ni Stephen na pinatay niya si Elsa. Kundi sabi niya, bangungot ang kinamatay nito. Kaya pinayuhan ni Rio si Stephen na ipa-autopsy ang bangkay ni Elsa para hindi siya ang mapagbintangang pumatay sa kanya. Pero, sabi ni Stephen, napugutan niya ng ulo si Elsa. Sus Maria Jose. At eto pa, tinanong pa ni Stephen si Rio, gusto mo bang makita? Siyempre humindi si Rio. So pagkatapos ng revelation na ito, nag-drive si Rio at si Stephen sa isang mall sa Green Hills. Bumili si Stephen ng malaking bag na may zipper at rollers. Kulay black at gray ito. Napansin rin ni Rio, namumula ang mga mata ni Stephen at tila naiiyak. Pagbalik sa kondo, inutusan ni Stephen si Rio na balutin ng black garbage bags ang mga chop-chop na katawan ni Elsa. Yung black garbage bags, siguro yung inabot ng kaopisina kay Rio. Pagpasok ni Rio sa kwarto, nakita niya sa banyo ang putol-putol na mga kamay, paa, katawan, at ulo. Sabi pa nga ni Rio, sa buhok niya hinawakan ang pugot na ulo at pagkuha niya, mukha ni Elsa ang nakita niya. Inilagay nila ang mga bahagi ng katawan ni Elsa sa 3 garbage bags at ikinarga sa trunk ng kotse. Pagsakay nila ng kotse, umupo sa passenger side si Stephen. Alas 2 ng hapon sila umalis ng kondo. Sabi ni Stephen kay Rio, punta tayo sa may Tagaytay at Batangas. Pagpasok sa SLEX papunta ng Santa Rosa, Laguna, sa bandang Puting Kahoy at Silangan, pinahinto ang kotse. Inutusan si Rio na bumaba, kunin ang mga garbage bags na may lamang pira-pirasong katawan ni Elsa na nasa loob ng malaking maleta at itinapon ang garbage bags sa tabing kalsada. Pagkatapos nun, sinabi ni Stephen, tayo na Rio, tuloy na tayo sa Bataan. So from South Expressway papunta sa North Luzon Expressway, dumaan sila ng EDSA, nagpagas, tapos dumaan ng San Fernando Pampanga exit papunta ng mansyon ng mga Wisenhunt sa Bagak, Bataan. On the way, pinahinto ulit ang kotse at itinapon naman ang mga damit ni Elsa. Yung violet bag ni Elsa, itinapon banda sa Pilar, Bataan. Sa boundary naman ng Bagak, itinapon ni Stephen ang iba pang damit ni Elsa. Kaya hating gabi na makarating sila sa mansyon pero hindi raw makatulog si Rio. Natatakot siyang baka siya naman ang isunod ni Stephen.
September 26, 1993, alas 11 ng umaga sa Bataan. Inutusan ni Stephen si Rio na linisin yung trunk ng kotse para hindi raw bumaho. At ng mga alauna ng hapon, umalis na sila ng Bataan pabalik ng Manila. At nang makarating sila sa EDSA, mga bandang alas 2:30 ng hapon to, nagpababa na raw si Rio. Hiningi niya na makauwi na ito sa bahay niya. Sabi ni Stephen kay Rio, "Pwede ka magbakasyon, Rio, ha? Bibigyan kita ng pera." Dito na umuwi si Rio. Pero hindi na siya mapakali. Pag uwi, agad niyang kinuwento ang nangyari sa asawa. Siyempre nabigla at nag-alala ang asawa. Ang sabi ng asawa ni Rio sa kanya, "Lumapit tayo dun sa kaibigan nating piskal. Humingi na tayo ng tulong." September 27, 1993, kasama yung kaibigan nilang piskal, si Rio at ang asawa, pumunta sila sa Department of Justice at itinuro naman sila nito sa NBI. Una, obviously, hindi agad maniniwala yung mga NBI agents dahil tingin nila exaggerated lang yung kwento ni Rio. Pero para masiguro ang katotohanan, pinuntahan at ni-retrace nila ang ikinuwentong dinaanan ni Rio sa pag-dispose ng mga pira-pirasong katawan. At nang makarating sila sa isang barangay sa Santa Rosa, Laguna, doon nila nakita ang mga nagkukumpulang mga tao. Nauna na palang nadiskubre ng mga tricycle drivers ang pugot na ulo at iba pang pirasong katawan ni Elsa na nakatapon sa tabing daan. Dinala ng NBI ang mga labi sa funeraria at saka ibinalita ang masamang nangyari kay Elsa sa pamilya niya. September 28, 1993. Dahil sa confession ni Rio na tinuro niya si Stephen na nasa likod ng pagpaslang kay Elsa, inaresto si Stephen sa opisina niya sa Mandaluyong. Napansin ng mga tauhan ng NBI ang mga pasa sa pisngi, sugat sa labi at sugat sa iba't ibang bahagi ng katawan ni Stephen. Inimpound rin ang kanyang kotse. Pero bago kunin ng NBI ang kotse, nakiusap pa si Stephen na kung pwedeng kunin niya muna yung mga gamit dito. At heto na nga, nang buksan niya ang trunk, sa sobrang sangsang ng amoy na lumabas mula rito, napalayo yung mga tao sa paligid. Ganun katindi yung amoy na nanggaling mula doon sa trunk. At gaya ng inaasahan, ang lawanit board sa trunk ng kotse, may nakitang mga bakas ng dugo yung NBI agents. Agad na kinulong sa NBI si Stephen matapos siyang pumirma ng waiver para sa agarang preliminary investigation sa kaso. September 29, 1993, the next day, gamit ang search warrant, pinasok ng NBI ang kondo ni Stephen. Dito naman nakita ang iba pang ebidensya. May mga bakas ng dugo sa banyo, dun sa lampshade, sa kama, sa isang sapatos, at kahit sa isang bote ng cough syrup. Later on, napatunayang ang mga dugo ay tugma sa blood type ni Elsa. Binalikan din ng NBI ang iba pang ruta na dinaanan nila Stephen at Rio nung tinatapon nila yung mga gamit ni Elsa. Doon na-recover nila ang, guess what? Yung violet bag, isang brown na sandal at mga damit ni Elsa. Makalipas ang ilang linggo, sinampahan si Stephen Mark Weisenhunt ng kasong murder sa Pasig Regional Trial Court. Sa autopsy, lumalabas na ang cause of death ni Elsa Santos Castillo ay mga saksak sa katawan, sa dibdib at sa abdomen. At kahit na na-recover ang ulo, kamay, paa at iba pang piraso ni Elsa, lumalabas rin sa autopsy na nawawala ang mga tuhod niya, pati na yung kanyang maselang bahagi, nawawala. So, ano naman ang version ni Stephen? Hindi raw niya pinatay si Elsa at nagsisinungaling daw si Rio. Sabi ni Stephen, noong September 23, hindi niya pinasundo si Elsa at masama ang pakiramdam niya noon kaya nasa kondo lang siya. Hindi rin niya nakita buong maghapon si Rio nung sunod na araw, September 24. At nung September 25 naman, sabi ni Stephen na gumanda na yung kanyang pakiramdam kaya inaya niya si Rio na magpunta sa Bataan. Umalis umano sila ng kondo sa pagitan ng 1:00 at 1:30
at dumiretso sa bataan at pagdating naman dun sa mansyon, dumiretso siya sa kusina at nakita siya ng kanyang mga magulang at lola. Sabi pa ng ina ni Stephen, dumating sa beach house ang anak mga alas 5 ng hapon. Iba ito sa sinabi ni Rio na maghahating gabi na sila nakarating sa mansyon. At alas 7 ng umaga, kinabukasan, nakita pa ng ina na naka-beach attire si Stephen. Yun ang sabi niya. Ang sabi pa ni Stephen, nag-jet ski siya noong September 25 at nawalan ng kontrol dahil sa mga alon at doon niya nakuha yung mga galo sa muka at katawan. At nakuha naman niya yung mga sugat sa braso nang madulas umano siya sa hagdan. Yun ang sabi niya. Nalaman na lang daw ni Stephen na patay na si Elsa nang puntahan siya ng mga NBI agents sa kanyang opisina noong September 28. Wala daw siyang dahilan para patayin si Elsa dahil mahal niya ito. May pinakita pang anonymous letter si Stephen na kanyang umanong natanggap noon bago papatayin si Elsa. Ang sabi ng isa, salamat sa pagpapahiram mo ng sasakyan at driver, pero masyado kang pakialamero, Steve. Walang iya ka. Para kang demonyo. Pinakialaman mo ang di sayo. Lintik lang ang walang ganti. Matsetsempohan din kita. Ang pangalawang sulat, sabi naman daw, ang kay Pedro, kapag pinakialaman, ay kay San Pedro ang tungo. Mahal mo ba ang pamilya mo? Iniingatan mo ba ang pangalan mo? Nakakasagasa ka na. Sabi ni Stephen, na sabi ni Elsa, galing daw ito sa asawa ni Elsa. Tumistigo rin ang tiyahin ni Stephen. Sabi nito, nagpunta siya sa condo ni Stephen noong September 23 at wala naman umano siyang nakitang kasama sa kwarto at wala ring nakitang tao sa banyo. Pero sa paglitis ng korte, mas naniwala ito sa star witness na driver na si Rio. Una, lahat ng kinuwento ni Rio sa nangyari mula sa nakitang pira-pirasong katawan ni Elsa sa banyo, sa pagtambak nito sa trunk ng kotse, sa pagtapon ng ulo at katawan sa Laguna, at pagtapon ng mga gamit ni Elsa sa papuntang Bataan, lahat yan napatunayan ng ebidensya. Yung mga nakitang dugo sa kondo at sa trunk ng kotse, pareho sa blood type ni Elsa. At yung iba pang testimonya ni Rio tungkol sa kutsilyong hinahanap ng maid, napatunayan rin na totoo ng korte. At sinabi rin ng korte, mas kapani-paniwala si Rio dahil agad nitong sinumbong sa otoridad ang nangyaring krimen. Makalipas ang 2.5 taon, January 1996, hinatulan si Stephen Weisenhunt ng guilty sa kasong murder. Ang parusa, reklusyon perpetua o habang buhay na pagkakakulong. Bukod sa pagkakakulong, inutusan ng korte na magbayad ng 3 million pesos na danyo si Weisenhunt sa pamilya ni Elsa. At ang Korte Suprema noong 2001, inutos ang pagbayad ng karagdagang 2.25 million pesos in actual damages, civil damages, moral damages, exemplary damages, at attorney's fees. December 27, 2012, pagkatapos ng 19 na taon sa Bilibid Prison, pinalaya si Stephen dahil sa good conduct time allowance. At after 2 months, pinadeport si Stephen papuntang US at banned sa pagbalik sa Pilipinas. Blacklisted na siya ng Bureau of Immigration. Ang nangyari kay Elsa ay napasa pelikula na ipalabas na rin sa ilang shows. May paniwala na ito ay isang crime of passion na ang dahilan umano ay gusto na bumalik sa dating asawa ni Elsa. O kayo, ano sa tingin niyo ang motibo sa pagpatay kay Elsa? Tingin niyo ba sapat yung 19 years sa pagkakakulong, yung mga danyos, at pag-deport kay Stephen sa sarili niyang bansa? Bakit kaya kailangan pang humantong sa pagputol-putol ng katawan ni Elsa? I-comment niyo ang inyong mga palagay, i-like, at i-share niyo na rin ang kwentong ito at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Ako po si Jeff Caparas at ito po ang Philippines' Most Shocking Stories.